Pero mag-haul tayo today ng mga ukay-ukay since kasi thank you sa nag-comment ha nung bakit pala yung mga blouse ko. Sa gabi ganyan. Hindi ganito. Mga presko. Ayan. O diba? Parang labas sa kaluluwa ko nito. Bawal din ng mga cellophane. Bawal ang mga plastic. Hello guys! Good afternoon! So ngayon is gusto ko lang i-haul ito. Hindi ito vlog na pero mag-haul tayo today ng mga ukay-ukay since parang hindi pa ako nakapag-haul ng ukay-ukay. Pero ayan, kasi usually hindi talaga ako bumibili ng damit. Tamad akong bumili ng damit ko guys kasi sobrang tamad ko. Kahit minsan binibigyan na nga ako ni Papa ng pera, hindi pa rin ako bumibili. Gusto ko sa online kasi mas mabilis, ganyan. Pero pagdating naman sa damit, natatakot din ako sa online kasi hindi naman ako payat. Yun sa mga online kasi okay lang ng mga payat, no? Pero may mga tawag mga malalaking sizes naman sa Shopee. Pero natatakot lang ako kasi baka hindi magkasya, ganyan. Kaya pakita ko muna sa inyo ito. Nabili ko to sa kahapon. Kahapon ata nabili ko. Ito mga blouses. Kasi thank you sa nag-comment ha nung bakit pala yung mga blouse ko. Kaya nabili ako ng mga pambahay na blouse kasi usually naman nag-vlog ako sa bahay lang ako. Kaya ayan, thank you sa pag-comment mo dahil pinarealize mo sa akin na hindi pa ulit-ulit yung damit. I'm sorry, pero thank you pa rin. And ayan, bumili ako nito kasi may cardigan ako. So plano ko siya like sa mga kung aalis sa gabi, ganyan. Na ko lang. Ayan, to? Etong mga blouses is 15 pesos each. 15 pesos yan. Medyo siya, brown. Yung bahay to lahat guys. Pero pwede din paglakad kasi okay naman yung iba nga dito may mga tag pa eh. Ganyan. As in, wala siyang talaga. Wala. Tingnan ko, wala mga butas. Ganyan. Wala. Okay siya. And gusto ko kasi yung mga presko. Ayan. O diba? Parang labas sa kaluluwa ko nito. Labas kaluluwa na to Pero ayan siya. Gusto ko lang yung presko sa bahay. Bahay lang, ganyan. O, diba? And ito talaga, gusto ko to. Pwede to pang lakad. Guatemala. Made in Guatemala. Ayan. May tag pa siya actually na tanggal yung niya. Kasi sa ibang bansa, parang yung mga bago pa lang, actually may mga tag pa. Aminado naman sila doon na yung mga damit nila, pag kahit may tag pa, ipinapaano na nila. Eto, gusto ko din to, etong red. Lakas makaputi ka, diba? Bongga. See? To parang sa radio station ata ito, iHeart Radio, Las Vegas. See? 15 pesos din to. Gusto ko talaga sa mga damit yung mga ganyan. Kasi parang nakakahinga ako ba? Kung parang turd. Parang ka. Akala nyo ba yung mga boxer shorts pang lalaki? Ang sarap pag boxer shorts dito sa loob ng bahay. Kasi presko siya. Kaya bumili ako ng boxer shorts. At eto, 15 pesos. Kailangang labhang maigi yan. Nagdala din ako ng eco bag kasi gamit na gamit yung eco bag. Kasi siya, bawal din ng mga cellophane, bawal ang mga plastic. Hugot Ayan, eto, wow, pa-sexy. Ayan, pag nasa bahay lang naman. Ayan, pag mainit, ganyan. 15 pesos din. Eto parang may blouse pa. Gusto ko din tong blouse na to. Kasi parang may sequence yung ganyan. Diba? Bongga. Okay rin na yan. 15 pesos. Susi ka pa. 15 pesos lang pera mo. Ayan, eto. Gusto ko din to. Ayan, boxer shorts. Pero hindi ito yung boxer shorts na may butas dito. Wala siyang butas. Ayan. And then, bumili ako ng, usually, ang nakakabili sa ukay-ukay ng mga pants si Papa lang talaga kasi ang sobrang daming mga branded na mga ukay-ukay na mga pants.
siya nakakabili siya ng mga 250, 300. So nakakabili siya, mabilis siya makabili doon. Ang sa akin is hirap na hirap akong bumili ng damit sa ukay-ukay guys kasi usually hindi nagkakasya sa akin. May nagkakasya sa akin ng mga shorts, mga pants, pero yung mga American size, yon, 'di ba? Hindi kaliitan. And yun, eto ha, yun sa mga payat, actually sa mga payat, swerte nyo kasi kung titipid kayo, ang daming mga murang mga damit nyo. Pero kaming mga malulusog, lusog-lusog, talagang hirap na hirap pa kami kasi kahit shorts na, yung may mga shorts 20 pesos, ang gaganda ng mga shorts, hindi ako nakakabili kasi kasya man siya sa aking bewang, hindi siya makakasya sa aking hita kasi ang laki ng paa ko. ang laki ng legs ko. Medyo malaki yung legs ko talaga. Kaya hindi magkakasya, pati sa pants, ganyan. So, kailangan sa akin, sa mall ako namimili ng mga pants. And, alam mo yung nagtitipid ka, pero yung mga sizes mo, nandun makikita mo dun sa mga mamahalin. Like sa shoes. Yung shoes ko, usually, alam niyo yung Marikina sandals kasi may bago nakapasok dito ng mga parang mga store sila na from Marikina yung mga sandals nila 2 for 199 ganyan yung mga uso-uso ngayon. Alam mo yung inggit ako kasi hindi talaga nagkakasya sa akin hanggang size 9 lang sila. Hanggang nabrati ako tatanong na bakit wala kayong size 10 ganyan kasi hindi talaga nagkakasya. And then, pag bumibili ako ng shoes sa mga mall, like, sige, sana hindi nagkakasya sa akin yan, guys. Ilang beses na akong bumili ng shoes doon na talagang fino-force ko na magkasya siya. Binibili ko. Wala akong choice eh. Binibili ko siya. Pagdating ko na sa bahay, pag sinusuot ko na, parang, alam mo yung shoes na ano siya, nag-spread. Parang, nasira. Sa sobrang laki ng paa ko. Usually, nakakita lang ako ng mga sizes ko talaga is sa Parisian, sa SM, and then yung sa Seoul, tawag dito, sa Payless, yung sa slipper naman, kasi sa akin yung anong tawag doon na slipper? Nakalimutan ko na. Basta may isang brand na kasya din sa akin, yung Havaianas, yun, kasya din sa akin. Alam mo yun, sa mamahalin talaga. Hindi yung sa mamahalin, sobrang mamahalin. Pero, yung sa SM, barato. Mura lang naman sa SM kasi yung price as in mga 200 plus, 300 lang naman yun. Pero, sadyain kasi yung SM kaya hindi ko masyadong bet na talagang sasadyain mo talaga siyang puntahan. 'Di ba? And, yun, nakakainis lang. Hindi ko kasi sinabi na chika pa more. Kaya ang tuwang-tuwa ako na nakakita ako ng iba na kasi yung mga bet ko ngayon sa mga pants. Ayoko na ng mga pa-cool, ganyan. Gusto ko na yung mga pang-nanay. Diba? Kasi nanay na tayo eh. Ayan, lumugar naman. Hindi ko alam kung kasya sa akin. Pero ano to? Uniqlo to na brand. Ayan. Parang pants siya na parang, basta gusto ko siya. Hindi ko lang alam kung magkakasya, pero feeling ko ginanyan ko naman siya, kasya naman siya. Pero hindi ko alam sa balakang kung magkakasya siya. Hanap ako ng mga leggings, jeggings, ganyan. Eto, parang kasya siya sa akin kasi stretchable siya. Oh. Ano to? 50 pesos to. 50 pesos yung pants. Eto naman C17 ata na brand. Sana magkasya siya. Pang ano lang ko to, pang punta ako sa school kasi hirap na hirap ako kasi usually sinusuot talaga yung mga shorts lang talaga guys. Mahilig ko sa shorts. Pag umaalis ako, shorts. Wala akong choice. Pag nasa school, kailangan naka-pants talaga. Pants or something, mga whole dress, ganyan. Kaya yung hirap. And then, yan na yung lahat sa akin. Yan yung lahat sa akin, parang kanta lang. Eto naman, bumili ako ng pajama ni Hagrid. Eto, akala ko talaga hindi magkakasya sa kanya, pero actually nagkasya. Pero sa ko sa kanya kagabi. Ayan siya, ang laki. Kasi yung mga pajama niya, ilang taon na ba siya? Parang 3 years ata yung mga pajama niya. Nagkabutas-butas na yung ibang mga pajama, tsaka yung iba pinagliitan na niya, hindi na kasya. Naghanap ako sa ukay-ukay, wala din. Kaya bumili na lang ako ng pajama niya. Marami sa Shopee yung mga yung mga printed, yung mga characters,
hindi ko gusto yun kasi na-experience ko na yun eh. Madaling mag-fade, maganda lang siya sa simula. Pero pag nag-fade niya, ang pangit tingnan talaga, sobrang pangit tingnan. Yun. Tsaka meron na siya ganito si Hagrid noon. Hanggang ngayon, hindi pa siya nabutas, hindi pa siya nag-fade siya pero hindi siya halata. So, kaya ganito yung pinili ko. Mga ganito na mga kulay. Ayan. Ano to, wholesale ko siya nabili. 40 pesos na lang yung isa. Ayan, nakabili ako ng 6 na piraso. Iba-iba yung kulay niya. Ayan. Ayan o. Ang ganda. Ang ganda ng, promise, ang ganda niya. Tsaka, ang lambot ng tela, para siyang, basta ang lambot ng tela niya. Ayan o, 5 na to kasi sinuto niya kagabi yung isa. Excited kasi siya. Kasi, wow daw, bongga. Ayan o. Akala ko talaga hindi kasha. Kasha naman sa kanya. So, yan lang lahat yung nabili ko kahapon. So, minsan lang ako mahukay-ukay guys kasi tamad talaga ako mahukay-ukay. Parang feeling ko nauubos yung oras ko doon. Pero since wala na akong choice kasi kailangan ko ng mga damit, kailangan ko ng ano. So, ang bibilhan ko na lang is si Papa na lang. Actually, marami pa akong project. Ditawag kong mga project yun guys, yung mga kailangan kong bilhin kay na Hagrid, yung shoes, bags, yun yung mga kailangan ko kay Hagrid. So, yun yung mga projects ko. Kasi, hindi pwede pagsabayin ko lahat. Kasi, 3 kami. My gosh, kailangan duty-in ko. So, sa akin, marami naman ako ng mga panglakaw, panggala ng mga damit, yung mga pambahay na lang. Kasi wala akong pakialam sa mga pambahay kasi. So, ngayon, thank you po sa nag-comment. I really appreciate it. Pero, ayun lang guys. I hope you guys enjoy. And please, huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa ating isang channel, sa ating Christine Likita channel, at yung mga budget one-on-one talk, mga about money, about business, ganyan. Kung yung gusto nyo malaman, doon. Please lang mag-subscribe kayo doon. At syempre, mag-subscribe din dito sa ating main channel. Main channel, Our Family Budget. And please don't forget to like kung nagustuhan yung video na ito. And please don't forget to subscribe po ulit. And see you in my next video, guys. Babush, dahil nagkalat na yung aking mga paninda at yung aking mga liligpitin. Babush, see you in my next video, guys. Bye.